oras natin guys ay 11:44. Bibiyahe tayo ngayon pauwi ng Bicol. Base dito sa mapa, 10 hours and 28 minutes ang biyahe. Expected time na dating natin doon ay 10:12 na ng umaga. 436 km ang biyahe natin ngayon. Dadaan tayo ng Antipolo, Teresa, Baras, Pililya, Mabitak, Pakil, Pagsanghan, Luisiana, Lukban, Quezon, Pagbilao, Plaridel, Gumaca, Quezon. Estimate ko guys, dito tayo dito pwede na dito sa Tagkawayan mag-start, magpagas. So siset ko muna to sa zero. 43 km per liter ang consumption ng gas ko dito sa ADB ko sa loob ng 463 km na tinakbo niya. Set ko sa zero. Yan, trip A, set ko sa zero din para malalaman natin kung magkano yung gas consumption natin. 11:45 ang alis guys. Madami kaming dala-dala ngayon. Itong top box puno ng laman. Ito mabigat din to. Tapos itong upuan puno ng laman to. Kahit saraduan mo lang, okay na yan. Goods na yan. Kasama ko yung kapatid ko guys. Uwi kami ng Bicol. Mula dito sa Quezon City papuntang Iriga City, 436 km. Makikita naman natin dito sa panel kung ilan na yung tinakbo hanggang dun sa bahay. Ano, komportable man ka? Komportable? Sana hindi maulan yung biyahe natin ngayon guys. Kung hindi magpapahinga, mayroon tayong 10 hours and 29 minutes na biyahe na lang base dito sa Google Map. Dito na tayo guys sa Antipolo. Oras natin ay 12:34 na ng umaga. Pililya na tayo guys. Oras natin ay 1:04 na ng umaga. 59 km pa lang yung tinatakbo natin lahat-lahat. Bah, may mga bata dito ah. Saan galing ang mga yan? Launa na. Sana all nagagala. Pahinga sila dito. Liwanag guys oh. Sulit oh, tingnan mo naman guys oh. Sulit ang liwanag. Ay puta, suminayad ah. Sobra naman bangking yon, sinayad. Sinayad eh. Ha? Oh, ay Pililya. Pililya. Ah, Mabitak na? Ah, Laguna na to. Lumba na ata to kung di ako nagkakamali guys. Nandito sa baba yung ano eh, yung tawag dyan, planta ata ng kuryente. Ayun oh, tubig yan, laman yan. Kalayaan pala to guys, Kalayaan. Tapos yan yung ano, Lumban, tas Kalayaan yung nandun. Ewan ko, basta Lumban to, tama? Lumban ata ang tawag. Basta Lumban, period. Lumban, Kalayaan. Dito kasi ano na yan, tawag dyan, Laguna Lake. Pagsanghan na tayo guys.
100 kilometer sakto yung tinakbo natin. At yung gas consumption natin ay 39.4 kilometer per liter. So nakakaubos pa lang tayo ng almost magtatatlon litro na. Welcome Pagsanghan. Louisiana na tayo. Oras natin ay 2:02 na ng umaga. Nararamdaman ko yung kasama ko, yung kapatid ko, inaantok. Grabe naman to guys, nakakatakot naman dito, lalo kung masiraan, no? Ang dilim. Oh, wala akong makita. Dilim. Pahinga muna kami guys kasi inaantok yung kasama ko. Dito kami aakyat. Malayo-layo pa, mga ano pa yata, ilang kilometer pa, mga 90 kilometer pa guys. Makakarating na tayo doon sa may Bitukang Manok. Kakape kami doon. Kopi ko black. Kakape muna kami guys. Order kang kopi ko black. Oh, dyan na sa lamisa yung ano, helmet. Oras natin ay 2:47 na ng umaga. Ilan na ba yung napatakbo ko? 145 kilometer pa lang. Naantok na yung kasama ko, kaya samahan natin. Kape tayo. Yeah, kopi ko black, patimpla. Kopi ko black. Dalawa po. Lamig, no? Sabungan. No? May sabong, oh. May sabong din yan? Oo, ano yan, 2 araw lang dito wala sabong. Araw-araw sabong dito? Dati isang araw lang wala eh. Eh pag mag-election, lalapin ng mayari sa misa. Eh di ang dami dito mamaya, hanggang dun yan. Oo, malaki rin. Parking area naman yun, tsaka yung loob niya malaki yung parking yan. Kaya lang marami yun, no? Tingnan mo na pag-graduate. Marami pa rin dito, kaya lang pinupuntahan ng mga traffic enforcer at police. Lagi ang pinupuntahan. 3:30 na ng umaga guys, biyahe ulit. Tapos baka tigil tayo dito sa ano, sa may bago umakyat ng Bitukang Manok or pagkababa na lang doon sa Bitukang Manok. Depende. Nagpalit ako ng map guys. Gamit ko ngayon Waze kasi nga yung hinahabol ko dito baka kakapamabilis ko mayroon na palang release. At least itong Waze kasi makikita mo dito sa mapa na mayroon kang dadaanan na release. Hindi kagaya doon sa Google Map ay hindi mo makikita yung release doon. 153 kilometer pa lang yung tinatakbo ko guys. Bilis na. Hindi ko na off. I-off ko sana yung isa yung dilaw yung nabuksan ko. Pagbilaw na tayo. Ayan na, nagsimula na yata yung lubakan. Pagbilaw, Quezon. Kakape muna ulit kami dito. Talaga antok yung kasama ko guys. Time check natin guys ay 4:53 na ng umaga. Ingat din. Pangatlong pahinga na namin to guys. 4:53 na ng umaga. Paakyat pa lang kami dito sa Zigzag Road. 173 kilometer pa lang yung tinakbo namin. Ang plano ko pahinga dito na sa sa Welcome Bicolandia.
Yun. Ganito pala yun, malakas. Alas 5 na, Jeric. Ha? Alas 5 na. Ito na yung sinasabi ko, guys. So, panalo si Waze dito. Malayo pa lang, nakikita na natin yung Riles. Oh, makakapag reduce na tayo ng speed. Kasi dati yung pag-uwi ko ng Bicol, gamit ko yung Smash pa dati. Tapos Google Map din ang gamit ko. May kabilisan yung takbo ko doon, banda sa dinaanan natin. May kabilisan. Di na ako nakapagpreno naman ako, pero ramdam ko yung yung lagatok ng ng shock. Wala naman nangyaring damage sa sa mags. Ayun pa, may another release na naman, guys. Madadaanan natin. Diba? Pagas muna ako, guys. 218. Mayroon pang 2 bar. Matagal pa sana to, pero magpapasiguro na ako. Diretso na to sa bahay. Itong pagas ko na to. Ano? Kaya pa? Antokin pa kata. Kuha pa kayaan. Lapa ka amay. Nag-QC. Antok na siya eh. Hindi ako makapagdagdag ng takbo, guys, kasi malubak. Tapos untog-untog pa sa helmet ko yung helmet niya. Time check 6:02 na ng umaga. Existe. Oo. Saan pa po ang biyahe niyo? Sa ano po? Kamsor sa Iriga? Sa Iriga pa kayo? 5.60 liters, guys. Madami pang gasolina sana. But gusto ko sigurado na para hanggang bahay na tong pagas ko. May matitira pa tong mga 2 bar. Estimate ko na to eh. Tumigil muna ako, guys. Ito, buti napansin ko, yumuko na, umiikot ito pa ganyan. Inayos ko muna saglit. Saka sakto rin, 6% na lang, oh. 3% na nga lang eh. Grabe, alikabok ng cellphone ko, guys, oh. 4 hours and 30 minutes na lang, guys, ang biyahe namin. Pero titigil ako dito sa magkakape ulit ako dito sa unahan. Dito na yun. Oh. Welcome Bicolandia. Diyos mabalus. Magkape. Saan unahan? Sa tropa. Kala ko kanina pa kayo dito eh. Grabe ang kalsada dyan. Munti ka na ako kanina doon. Saan banda? Sininyasan ako nung okay na daw. Sumunod ako. May truck na palang malaki. Mabagal naman kasi paliko, di ba?
Tigil lahat? Mali yung sinyas eh. Akala ko walang sasakyan, okay daw. Kape muna guys. Kaya na lang bumiyahe ng gabi dyan. Kaya ganito kong oras, tinira ko talaga, sabi ko, darating ng liwanag, mga parting at tumunan ako kasi dito talaga, delikado sa gabi yan. Oh. Mga lubak lang. Aspalto, akala mo hindi lubak ang mga, ang laki. Lalo na kung stuck lang yung ano mo, ilaw. Ay, nako. 8:24 na ng umaga. Nagkape lang kami, yun lang. Pahinga. Halos mag-iisang oras din. Pahinga namin doon. Ay, nako. Yeah. Dito na tayo guys, kaliwa papuntang Cam Norte. Dito tayo sa kanan para shortcut. Ikot kasi dyan sa Cam Norte. Quirino Highway tayo ngayon. Grabe naman yung traffic. Kain muna kami guys. 9:52 na. Sa Santa Elena, Ah. di kita magtagal helmet. Hindi mo magabistado ang motor. Agto to si mama siya para singil pa na ko sa ilaan. Singil po tabi sa ano yan, ulugan. Nang kuha mo. Sabu-sabu sa lalawgon. Sabo-sabo? Pwede mo. Talo ng atin. Ang talo mo na. Dalawa nito. Tapos kanin. Kain muna tayo guys. Gutom na ako. Isang tigil na lang. Last na tigil na to. Di na ako, kung ba ako pagkalag sa Tukamsor, di na ako pinungsa. 10:35 na ng umaga at mayroon pa tayong 109 km na babaybayin. So dadating ako sa bahay 1:28 na ng hapon. 40.9 km per liter. Ang natakbo natin is 328.6 km. Dito na kami ngayon guys sa sa Ragay. Grabe naman yung daan. Ano meron dito? Bakit traffic? Pinapagawang kalsada? Meron nga. Nice ang kalsada.
Ay, lubak. Kala mo espalto ha. Lubak yan. Oh. Ha? Ito pa. Lalim na ito. Panalo. Ito pa. Grabe. Oops. Chillax lang to. HB Apples. Kala ko HPG. Ano meron? May inaabangan sila. O kaya may hangin kaya dito. Walang hangin? Walang hangin? What happened? Sayang naman. Wala. $33. Time check 12:22 na ng hapon. Nandito na tayo ngayon guys sa Bula. Focus muna, focus. Liligo pa naman to. Hi! Grabe guys, init. Grabe guys, init. Paso na tayo sa init ngayon ha. Malapit na. Malapit na ang bahay. 30 kilometer na lang. Nasa bahay na kami. Nabuha na tayo guys. 14 kilometer na lang. Malapit na sa bahay. Delikado yun. Sana all nakatasot. Grabe ang init sa pakiramdam. Mainit na rin yung jacket ko. Sabi ko lang sa performance ni ADB, nagustuhan ko talaga siya guys. Promise. Sulit ako dito. Saka hindi ako masyadong, siguro nasanay na lang yata ako kakabiyahe, but konti lang yung pagod ko, pero kayang kaya. Pag ako nakapagpahinga, iupo ko lang to guys, na to mga ilang minuto, recover na naman ako. Ibig sabihin, hindi ako masyadong pagod sa pagmamaneho. Usapang gasolina naman, bago ako umalis na QC, full tank ko na to, motor na to. Isang beses lang ako nagpakarga dito sa sa Quezon Province. Tapos hanggang bahay na to, kasya na to hanggang bahay. Estimate ko nito, matitira na ako dito 2 bar ang matitira sa akin dito na gasolina. Sir, nabisto. Sorry ka pa yan. Ay, ako ka mo one leg. Ha? Clearance na naman. Paano mo ka nabisto? Tarin. Ade? Ay, helmet di mo namang no. Abi mama? Si Sed. Ha? Iba si Papa. Dataw sa balay. Da si ipaparang. Dami gringgaw kami. Si Kuya Eric sana? Ano oras kami guli? Alas 5. Alas 5? Dari alas 3. Nang amot-amot, baga nagko na pinapaamutan na. Ay ma, agko nagayid. Pago na naman. Napurot ko sadto. Nakipagsiludan ako, amo di premyo. Nauuna ako. Sumusunod sa tropa, pangatlo sa pulis. Sige.
Kapatid ko yun guys. Yun yung unang video ko na ginagawa, kasama ko yun.